Yun, kamusta mga kapakpak? So welcome sa YouTube channel natin at Dance Ibunan, kwentuhang ibon at kung ano-ano pa yan. Kung first time mo sa YouTube channel natin subscribe ka para at least kung meron tayong mga bagong video na ganito na-update ka. So ayun, good news, kasi nung nakaraan naglabas tayo ng video na kung ano yung mga iba't ibang parisan ng mga African lovers na pwede natin gawin. So kaya lang, limitado yung mga ibon natin. Humingi tayo ng tulong sa mga tropa natin na videoan nila yung mga parisan nila. So, good news. Maraming salamat sa mga tropa natin na nagbigay ng mga videos ng mga ibon nila. Ayan. So, tuloy-tuloy tayo. Wag na wag kang aalis para at least unti-unti tayong mapamilyar doon sa mga iba't ibang uri ng African lovers. Alright? So, kita-kita tayo. Dire-diretso lang tayo. So, God bless. Siyempre, maraming salamat sa pagsuporta sa channel natin. Alright? Lutino